ba? Hindi mo nakikita yung view. Ano naman mag-drive? Nandito na kami sa Fujairah. Parang iniikot lang namin. Na pala yan. Diyos ko, dumaan tayo sa bundok at sa dagat. Dito tayo dyan. Saan na ituan ba dyan? Literal na dagat, tapos dito mga kabundok. O, diba? Kanina Radisson Blue din dito. Yun o. Kaya pala kanina ko pa nakikita yung karato lang yan. Maganda siguro dyan, overlooking yung dagat. Straight pa lang to. Oo nga. Kala ko Sharjah, ano lang to eh. Ay hindi, Ras Al Khaimah trip lang to. Wala na dyan. So masaya ka naman sa 7 Emirates trip natin? Kahit nagda-drive lang ako. Lugi ako, wala akong makita. Siya lang. Ayan o. Dagat. Lahat naman tumingin dyan. Mabangga tayo. Layo naman ng Khorfakkan Waterfalls na yan. A few moments later. We arrive. Napag-gloomy naman ng panahon. You'll arrive in 300 meters. Ayan na. Yan na pala yun. Oo. Doon mo po park sa kabila. Ayan yung waterfall. You've arrived at your destination. Yun pala yun. Ayan lang pala yun. Uwi na tayo. Dadaanan lang pala eh. Char. Hindi, ito yun. We're here na sa Khorfakkan Waterfalls. Assalamualaikum. Maambon! Mambot naman, no? Yan. Magkain dance tayo. And then, sea view. Punta kami dun sa kabila. Sa kabilang bangla. Pagkataas namin mapagod pa. Kami yung bye-bye. Yung dagat. BBM lang po tayo. BBM. BBM! BBM sa Hanghe. Hindi ka naririnig. Ang lakas kasi ng huni ng waterfall. Tayo dun sa kabila. Muulan na dito sa Khorfakkan. Oh. Maambon na. Ngayon lang tayo maambunan. Pumilit siya pumunta dun sa dagat. Ngayon lang tayo makakapag ng dagat.
Naligo ka na nga kanina sa dagat. Hindi ako nalilito. Baka bawal mag-video dyan. Muulan na! Uwi na tayo! Muulan na! Muulan na! Dali! Dito na kami sa sasakyan. Basang-basa kami. Babasay. Lakas ng ulan sa labas. Sight nyo. Ay, saan dito? Sa likod. Oh! Ha? Yes! Yung traffic on area. More blessings to United Arab Emirates. Happy 50th UAE! Ikaw ba yan? Great. Yeah. Diba? Ito yung pang waterfalls. Nadadaan-daanan lang pala siya. Kala namin nakahiwalay. Hindi, sa isang place. Lakas ng ulan! Pakain ko sila para maligo. Wala ng ulan. O, diba? Nasdan ng ulan. Asti. Ang galing, no? Asti. Sa gitna ng, ng bundok, ginawan lang talaga nila ng daan. Ba't yung drive dito sa loob? Seryoso? Bibenta ng prutas along the way. Wala na, hindi na na-video yung iba. Dami ah. Tapos dito walang ulan.